pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Hindi perpekto ang ating sambahayan. Mayroong pagkukulang ang bawat isa sa atin na dapat tugunan at hindi basta-basta tinatakasan. Ikaw kabarangay, paano mo sinusolusyonan ang problema sa inyong pamilya? Dear Papa Dudut, nakakapagod mabuhay sa mundong ibabaw. At kung pwede lang talagang tumakas, pero hindi kasama sa pagpipilian, ang kamatayan ay gagawin ko. At yun nga ang eksaktong nangyari sa akin. Kaya napunta ako sa kasalukuyang sitwasyon ng buhay ko. Masasabi ko na kahit araw-araw ay meron pa rin pagsubok na dumarating ay mas kinakaya ko ng harapin dahil sa aking anak na siyang naging inspirasyon ko. Bago ko ipagpatuloy ang pagbabahagi ng istorya ng buhay ko ay nais ko na uli ng pagkakataong ito upang magpasalamat sa programa ninyong Barangay Love Stories at sa iyo Papa Dudut dahil malaki ang naitulong at nakinig ko sa mga kwento ng mga kabarangay natin, lalong-lalo na iyong may kinalaman sa buhay upang ma-inspire at mabigyan ako ng pag-asa. Kaya napasunod na rin po ako sa inyong programa upang makapagbahagi naman ng kwentong kapupulutan ng aral ng inspirasyon. Pero magpapakilala muna ako sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Odessa, 37 years old at taga Marikina. Isa akong single mother na may 6 na taong gulang na anak. Na ngayon ay kumikita ako bilang affiliate ng isang produkto online. Rumaraket din akong agency ng insurance at nag-self-study ng dating dahil pangarap kong maging taker at makapagbukas ng sarili kong negosyo pagdating ng panahon. Pero ang kwento ko ay magsisimula taong 2018 noong nasa Valenzuela pa lamang ang aming pamilya. Nak, alam mo ba, may sakit na naman yung pamangkin mo. Sino pong pamangkin? Ang dami ko kasi pamangkin. Pagkita namin ang mga muna sa susunod. Mga kami. Gusto nga sana namin puntahan doon. Kaso wala naman kami mabitbit na kahit ano. Di po ba pwedeng dumalaw kahit walang dala? Pwede naman pero nakakaisa. Tingin ko di naman po nakakahiya yun. Lalo ibig lang sabihin nun, iniisip niyo sila. At alam naman po nila yung estado ng buhay natin, di ba? Hindi tayo palaging meron. Oo nga, alam naman nila yun. At tingin namin ng papa mo, naiintindihan nila. Siguro Ano po? kami na lang talaga ng papa mo yung nahihiya. Kasi gustong-gusto namin tumulong at mag-abot sa kanila kahit kaunti. Kaya lang, wala akong kinita ngayon dahil bihira naman ako nakakalabas para makapagtrabaho. Tapos, nagkasakit pa ako. Parang alam ko na po kung saan mapupunta itong usapan na to ah. Anak naman, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Wala pa po akong sinasabi. Amin ang papa ko. Meron kang extra na pera dyan. Ako, pwede ko pahirap sa amin. Tapos, tutulong lang namin doon sa akin. Pabukyan mo rin naman yung bata. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Ano ba naman pong klaseng tanong yan? Siyempre naaawa po ako dun sa bata. Pero wala na po akong extra pera dito. Nabigay ko na po kay mama para may pamahal tayo dito sa bahay natin. Wala na yung extra. Hindi ko nga rin alam. Bakit po ba kasi kayo problemado dyan? Hindi naman po siguro required na tumulong kung mag-abot kayo ng pera dun sa pamangkin ko. Lalong-lalo na wala rin po tayo. Alam naman na. Alam niyo po pala, pero ang labas ay parang kinukonsensya niyo po dahil wala akong extra pantulong sa kanila. Ikaw na dahil sa konsensya.
mama mo, anong gagawin niyo eh? Kung wala kang extra na pera, hindi ka naman namin pipilitin. Tama ang papa mo. Kaya huwag ka namang magsalita ng ganyan, anak. Ay, pasensya na po. Ayos ka. Walang kaso. Naiintindihan namin. Kasi baka walang-wala ka na rin. Tapos mong magbigay ng pera para sa pamilya natin. Tapos, hihinahan pa namin ang mga pumaturo sa'yo. Oo nga. Naisip namin ang papa mo na hindi mo nga sila responsibilidad. Ay, meron pa naman po akong sobrang 1.5 dito. Baka pwede na po to. Ay, pwede na yan. Malaking tulong na yan sa pamangkin mo. Salamat, anak, ha? Tulog ka talaga ng langit. Pero last money ko na po yan ha. Pag nangailangan pa sila, wala na po talaga akong mabibigay. Pamasahe ko na lang po nasa wallet ko. Hindi naman pwede na pati yun, ibigay ko sa kanila. Ayos na yung 1.5. Malaking halaga na yun at tulong sa minsan nakakailangan. Sige po. Ito po yung pera. Salamat ulit, anak, ha? Pagpalain ka ng Diyos. Kasi mabuti kang tao. At higit sa lahat, matulungin. Mga patutong mahirap lang ang pamilyang kinalakhan ko. 6 kami magkakapatid at pangalawa ko, sakto lang ang kinikita ng mga magulang namin. Karpentero ang tatay, samantalang mananahi at tumatanggap ng labada ang pinagkakakitaan ni nanay. Kung hindi sapat ay madalas kulang ang sinesweldo ng mga magulang namin, panggastos namin sa pang-araw. Kaya hindi na katatataan na hindi nila kami kayang pag-aralin hanggang sa kulay iyon. Buti na lang, imbes na mag-asawa at magkaanak ay kulang po ang paghahanap ng trabaho. Kaya lang, naatag naman sa mga balikan ko ang malaking bahagi ng responsibilidad nila mama at papa sa pamilya namin. Mapagbigay akong tao, alam ng pamilya ko at malalapit na kaibigan ko ang bagay na yan. Kaya nga kahit ako na yung nawalan, basta makapag-provide lamang ako sa mga mahal ko sa buhay ay walang kaso sa atin yun. Bukod kasi sa pagiging mapagbigay ay mag-iisip din po ako mamalunod. Magay kaya kong mamaluktot hanggat may siyang umot. Para sa akin ay pera lang naman yan. Kikitain ko pa ulit yan. Kaya siguro ay meron na lang din. Ang taas ng kumpiyansa at tiwala sa akin ng mga magulang namin na magbibigay ako kahit na anong oras sila humingi. At madalas ay gano'n nga nangyayari, mapaluto. Wala ka bang bumariya dyan? Maria? Meron naman po siguro sa wallet ko. Sa totoo lang, barya na lang po yata meron ako eh. Ano ba? Hindi mo sweldo para magkamera ka naman. Yung hindi bariya. Siguro sa makalawa pa po. Bakit po? Sana mo kahit 20 pesos. O kahit 10 piso na lang kasi sabi mo, bariya na lang natitira sa pera mo. Para saan po? Ayusin ko sana. Pa naman. Isang stick lang. Ang tagal ko lang hindi narinig ka rin yun eh. Para na ako mamamatay. Sobra naman po yung parang mamamatay. Yun kasi nararamdaman ko eh. Simula kasi kanina umaga, hindi pa ako nakakapag-iusip. Di ba nga po bawal na kayong magyosi? Abiso ng doktor sa center yun kasi di na kayo nawalan ng ubo. Isang stick lang naman na lang. Kahit pa kalahati, bawal na nga po kayo. Parang mas mapapabilis pa yata ako mamatay kapag hindi na mag-iusip. Kaya, pagbigyan mo na ang tatay. Pa naman eh. Bakit niyo po sinasabi yan? Yun kasi nararamdaman ko. Kung isumbong ko kaya kayo kay mama para mapagalitan niya kayo, gusto niyo? Ay, parang ano naman tong anak ko. Kayo yung parang ano dyan eh. Kasi pag nagkasakit kayo, ako naman po yung halos mamatay sa pag-aalala. Hindi lang sa kalagayan nyo, kundi sa kung saan kukunin yung pambayad sa ospital at pambili ng gamot nyo. Hindi sana kung tumutulong ibang mga kapatid ko, kaso di naman. Napakahirap manghingan, palibasa laging dinadahilan na may sarili na silang pamilya.
Ganun naman talaga pag pamilyado ka na. Kaya naiintindihan namin ng mama mo yung kapatid. Sana, naiintindihan niyo rin po ako. Kahit wala pa akong pamilya. Naiintindihan ka naman namin. Sige na nga. Hindi na ako hihingi ng pangyosi sa'yo. Sa mama mo na lang mamaya. Pa naman eh. Binibiro ka lang. Mga biro niyo hindi nakakatawa. Nakaka-stress po. Grabe naman. Kapalanan. Magbe-birthday na ang tito mo sa pangalawa. Sakto. Sweldo mo nun, hindi ba? Opo, bakit po? Baka naman, pwede mo siyang ibili ng regalo. Po? Bakit ko naman gagawin yun? Eh kasi, nagkwento sa akin nung nakaraan yung tito mo yun. Eh, di ba lang daw maalala ng mga anak niya yung birthday niya? Walang pagbati, walang regalo, o kahit man lang kukuray, wala raw. Kaya naisip ko na regaluhan mo siya para naman matuwa sa birthday niya. Hindi po ako mangangako kasi malaki po kaltas namin noon. Sige na, kahit isang pirasong t-shirt lang o kukuray kayo. Ang mahalaga ay paramdam mo sa tito mo na naalala mo siya sa birthday niya. Sigurado matutuwa yung pag nalaman niyang may regalo ka para sa kanya. Pero di ko naman po responsibilidad na bigyan si Tito. Lalo sabi ko nga malaki kaltas sa akin sa sweldo kong yun. Baka magkulang yung perang ibibigay ko sa inyo pang gastos natin dito sa bahay. Eh tayo naman makompromiso niyan. Kahit magkano lang naman. Sige na lang. Kikitain mo pa rin naman yung perang ibibili mo na regalo mo sa tito mo. Pero yung birthday niya, eh isang beses lang sa isang taon. Sige po, titingnan ko po kung may extra ako noon. Huwag mong tignan. Pagdaanan mo para naman meron ka mapasayang tao sa araw na yun. Meron nga po akong napasaya. Pero di naman ako masaya. Anong ibig mo sabihin? Wala po. Buti pa matutulog na po ako kasi maaga pa po ako bukas sa trabaho. Matulog na rin po kayo at huwag niyo na po talagang susubukang magyosi kasi kapag nagkasakit kayo, ewan ko na lang talaga sa inyo. Papadudod kahit na mahirap ang buhay natin ay hindi naging maramot ang aming mga magulang. Kaso sa sobrang mapagbigay nila kahit na wala na sila ay ipipilit pa rin nilang magkaroon para makapag-abot at hindi masabing maramot. Sa kanila ko siguro naman na ugaling yon kaya kahit na walang-wala na ako at nahihirapan ay hindi ako makatagye kapag nangihingi sila. Kaya nga kahit na nagkulang ng malaki ang aking budget, ay nagabot na lamang ako kay Papa ng panregalo kay Tito noong sumasahod na ako. Pinagpasa Diyos ko na lamang ang lahat-lahat at umasa ako na sana'y huwag na muna silang humingi sa akin sa mga susunod na araw. Dahil wala na talaga akong maibibigay. Tandang-tanda ko na nakatulog na lamang ako sa labis na kalungkutan ng mga panahong yun, papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod ang alam ko kapag tumutulong tayo ay dapat buhal sa ating puso at nagiging masaya ang kalooban natin pagkatapos nating tumulong. Buhal naman sa aking puso ang pagtulong ko pero minsan ay hindi na ako masaya. Yun yung damdamin na malimit kong maramdaman dahil alam kong mali yun. Lalo na at pamilya at kapag-anak ko naman ang tinutulungan ko. Sa kabilang banda ay naisip ko rin papadudod na baka dala lamang yun ang labis na pagkapagod at pananawa sa paulit-ulit na sitwasyon na aking kinasasadlakan. Sa kabila ng lahat ay mas tinataga ko na lamang ang aking puso dahil yun lang naman ang magagawa ko ng mga panahong yun. Ayokong sumuko dahil kulang na lang ay patapain ako ng bigat ng buhay. Naniniwala kasi ako na may katapusan ng lahat at kasama na doon ng paghihirap. Yung bang darating ang araw na makakaluwag-luwag kami at magiging maayos din ang lahat. Gabi-gabi bago ako matulog, wala akong bukang bibig sa mga dasal ko kundi ang makaahon na sa kahirapan ng aming pamilya. Anak, alam mo ba, buntis na naman yung pinsan mo. Sino pong pinsan? Yung pinsan mong may 5 ng anak. At buntis na naman siya? Tumpak! Ibig
Kasalanan niya yon? Oo, ganun na nga. Nakakatuwa, hindi ba? Ano pong nakakatuwa dun? Kasi blessing ang mga bata. May kasabihan nga naman, pag marami, masaya rin. Kaya nga anim kayong magkakapatid eh. Dinamihan talaga namin kayo ng tatay ninyo para maging masaya yung pamilya natin. Magiging masaya lang po yung isang pamilya kung kayang buhayin ng magulang yung mga anak nila. Sobra ka naman. Nakaya naman namin kayong buhayin ng papa mo, hindi ba? Opo, pero hindi mo kami nagawang pag-aralin kasi mas madalas pa tayong kinakapos kaysa nakakaluwa. Nagkataon lang yun. Hindi po nagkataon yun kasi ganun din naman yung buhay ng season kong yun. Ang takin nyo, hanggang ngayon, hindi pa rin niya mabayad-bayaran yung pera na hiniram niya sa akin noong nakaraang taon kasi wala raw silang pera, na mahirap lang sila, ganito, ganyan. Eh, di naman nalalayo sa kanila yung buhay natin, di ba? Mahirap din tayo. At minsan kinakapos sa pera, pero buti nga nakakapagpahiram tayo sa kanila. Pabayaan mo na yung pera na hindi niya nabayaran sa iyo, anak. Ayos na yun. Pinabayaan ko na po. Pero hindi po ayos yun kasi pinaghirapan ko yung pinahiram ko sa kanya. Hirap sa inyo, kinukonsinti niyo yung iba natin kamag-anak kaysa kampihan ako ng sarili yung anak. Ikaw na ang nagsabi, mahirap yung buhay nila. Huwag mo na lang sigurong mahiramin sa susunod na maghirap ng pera para wala nang problema. Hindi na po talaga kasi nadala na ako. Pero sigurado ako namang hihiram pa rin yan sa akin, lalo ngayon, buntis na naman pala. Ay, ewan sa kanila. Alam nila na mahirap ang buhay, pero parang ginagawang biro. Hindi naman siguro. Anong hindi naman po siguro? Hindi maiiwasan yung ganyan, lalo't may asawa siyang tao. Eh ikaw anak, kailan mo ba planong mag-asawa? Bakit niya po natanong? Eh kasi nasa 30 ka na, hindi ba? Nung kaedad mo ko, nakaapat na kaming anak ng papa mo. At pinagmalaki niyo pa po talaga yung bagay na yan sa akin? Sinasabi ko lang naman, saka dapat naman talagang ipagmalaki yun. Siyempre, kung di dahil sa pagmamahala namin ng papa ninyo, eh hindi kayo isisilang sa mundong ito. Pero ang issue rito, bakit niyo nga ako tinatanong kung kailan ako mag-aasawa? Dahil 30 na ako, ganon? Oo, Duwati ko na. malapit ka nang lumagpas sa kalendaryo, yung edad mo. Grabe ka Tapos naman. wala ka pa rin pinapakilala sa amin ng O, saan papa mo. yung pagbaunan mo? Wala ka bang planong mag-asawa o magkaanak? Meron, pero sa sobrang busy ko sa trabaho, Ay, hindi ko na nagawang magpaligaw at mag-boyfriend. Yung maliit na ganito. Oo, dapat pinaglalaanan mo ng oras. Iniwan mo na naman. Kasi masarap Pagbalunan ni magkaroon ng Papa mo data. boyfriend. Eh, gusto mo ba? Oh, Gusto mo ba kako? Kasi meron kaming ipapakilala ng papa mo sa'yo. at kailan pa kayo naging si Cupido? Saka seryoso ba yan? Nak naman eh. Seryoso ako doon. Meron kaming ipapakilala sa'yo ng papa mo. Mabait ito. At saka kursunada ka. Kaya sana, bigyan mo siya ng panahon para makilala mo ng gusto. Teka, masyado naman po yatang mabilis yung gusto niyong mangyari. Anong mabilis doon? Lahat po. Ay nako, kaya ka na pag-iiwanan kasi babagal-bagal ka. Hindi dapat ganyan ang pag-uugali na pinapairal mo kung gusto mo pang makapag-asawa. Hindi niyo ako masisisi. Masyadong nakakagulat yung gusto niyong mangyari. Saka saan niyo ba nakilala yung nirereto niyo sa akin, ha? Naging amo siya ng tatay mo nung minsang may pinagawa sa bahay nila. Napagkwentuhan ka nila kasi nabanggit ka sa kanya ng papa mo. Kaya ayun, nagka-interes siya sa'yo. Sige na anak, pumayag ka nang makipag-date sa kanya. Sayang ang tsansa. Malaki pa naman ang matutulong niya sa ating pamilya. Sarap together! You, Lucky May Chicken Chili Mansi Kami. Yeah. Papadudot, hindi ko priority ang pakikipagrelasyon hanggang noong mga sandali. Pero aminado akong sumagi na rin sa aking isip ang pag-asawa. Hindi na rin kasi ako bumabata at sa edad kong 30 ay gusto ko nang magkaanak at bumuo ng sariling pamilya. Pero hindi ko nga mauna ang aking sarili dahil laging pamilya ko ang iniisip ko. Minsan ay napapatanong ako kung hanggang kailan ko gagawin ang bagay na yon.
Sa kabilang banda, si Mama Payata ang mas nag-alala sa aking love life. Kaya hindi niya tinigilan ang pagreto sa akin doon sa kakilala nila ni Papa na naghahanap ng makakarelasyon ng mga panahong yon. Sa huli, pinagbigyan ko si Mama at pumayag ako makipag-date sa naturang lalaki na tawagin na lang natin sa pangalang Pio. Na nung una ay pinagulat ko ang pagitan ng mga edad namin. 15 taon kasi ang tanda niya sa akin, biyudo at may 2 anak na nasa late 20s. Pero nakilala ko namang mabait at maginoo si Pio. Mga bagay na nagustuhan ko sa kanya bilang kaibigan, Papa Dudut. Anak, kumusta kayo ni Pio? Balita namin ng mama ko. Nagkakadevelopan na raw kayo ha. Totoo ba yun? Wow! Marunong na po kayong gumamit ng salitang nagkakadevelopan, ha? Sino nagturo sa inyo? Narinig lang namin sa tabi-tabi. Saka sa TV. Saka bakit di namin malalaman eh. Puso-puso namang salita na ginagamit ng mga magsiniro. Tama ang papa mo. Hindi lang picture ang nade-develop, pati rin feelings. Ba? Dami niyo na talagang alam, ha? Kasi, bakit hindi mo pa kasi masagot-sagot yung tanong ng papa mo? Oo nga. Naghihintay at nasasabi ka kung malaman kung nagkakamabuti na kayo ni Pio. Mabuti po ang turingan namin sa isa't isa bilang magkaibigan. Ano? Hanggang ngayon pa naman magkaibigan lang kayo? Baka naman, magkaibigan pala ang ibig sabihin ng anak. Ano pong magkaibigan pa lang? Bakit? Meron pa ba kaming dapat maging turingan sa isa't isa bukod sa pagkakaibigan? Meron. Ano po? Anong ano po? Ako po yung unang nagtanong, Ma. Oo nga. Pero hindi man lang mapumasok dyan sa isip mo na magustuhan si Pio kahit kaunti. Kasi hindi ba gusto ka rin niya? Sinabi niya sa amin yun ng papa mo. Kaya umasa kami na magkakadevelopan kayo. Tama ang mama mo yan. Yung totoo, magkaibigan lang pa talaga kayo. Ay, yung totoo, umamin na po si Pio na gusto niya akong ligawan. Ay, ano naman pala? Pero hindi pa po ako pumapayag. Bakit naman? Kasi kasi hindi pa po ganun kalalim yung pagkakagusto ko kay Pio. Oo, mabait siya, maginoo. Pero ewan, Hindi mo na kailangan sobrang magustuhan si Pio para pumayag na magpaligaw sa kanya. At saka sabi ko nga, nade-develop yung feelings. Malay mo, mag-ando na kayo. Pag pumayag ka ng magpaligaw sa kanya, mapagtanto mo na gustong-gusto mo pala siya. Kaya nga payo namin ng mama mo, huwag mo napakawala si Pio. Kung bagay sa mga nag-iimarang isla sa mga, magandang klase na siya. bakit? Dahil may pera siya. Saan naman ang galing yan? Naaalala ko lang kasi, ganyan-ganyan din yung bukang bibig ni Mama nung pinakilala niyo sa akin si Pio. Sabi ni Mama, sayang daw ang tsansa dahil malaki raw ang matutulong niya sa pamilya natin. Ano pong ibig sabihin nun, di ba? Uy, tinatanong ka ng anak mo. Sus, magpapaka-plastic pa ba tayo rito? Totoo naman yung sinasabi ko. Pag naging kayo ni Pio, malamang sa malamang, maaambunan din ang biyaya tong pamilya natin, anak. Sigurado ako na kahit papano, mararanasan natin umasenso at mangyayari yun ang lubusan kung magiging mag-asawa kayo. Seryoso po ba talaga kayo? Nakagbigsin dyan. Tingin mo sa akin nagbibiro? Yun nga, hindi kayo nagbibiro niyan. Pero di ko lang mapigilang magulat. Naiintindihan mo naman ang mama mo. Kasi bihira lang yung may makakakilala at magkakagusto sa'yo. Tapos may pera. Sayaman ni Pio. Sigurado matutulungan niya ang pamilya natin na. Oo nga. Baka nga bigyan niya ng permanenteng trabaho yung papa mo. Hoy, pag nagkataon, hindi na niya kailangan umextra-extra. Alam mo namang may edad na rin yung tatay mo at dumadalas yung pagkakasakit. Kaya hindi na makapagtrabaho ng tuloy-tuloy, hindi ba? Pag nagkataon, magiging maayos talaga ang pamumuhay natin. At syempre, pati na rin ikaw.
Kukuhain natin yung swerte. Papadudot, todo sul-sul sa akin. Sila mama at papa na pumayag na raw akong sagutin si Pio upang maging boyfriend ko dahil mabait naman yung tao. Totoo rin naman yon kahit na maiksing panahon pa lamang kaming nagkakakilala. Sa totoo lang ay iba pala sa pakiramdam kapag Anong meron dinadabog mo? tao na nakakaunawa sa'yo. Ah.